Say kasulti ninyo mataga airport sa gihimo sa Tinupaan Church dire. Kung sa inyong feelings? Ha? Sa inyong feelings? Piling-piling. Ay, itong mga saging guys. Oh. Na yung mga saging guys. Why ginamos guys? Nasa butong guys oh. Ay butong guys. Napoy guwapa na mo guys. Si Baming. Hello. Kanang vloggers diri guys oy. Kang pamira ito to. Grabe si Baming gyud kay mga vloggers oh. Artista mo guni siya sa mga diwindi.